Eto, baka marami pa ang hindi nakakaalam. Ang pag-usapan natin dito ay regarding sa toilet seat cover. Okay? Kasi, sige nga tanong ko, ano ba ang purpose ng toilet seat cover? Kaya maraming nagiging, nagkakasakit dahil dito. Ayan. Actually, bago pa yan. Okay. Mas bago. O, sige nga. Ano ang purpose ng toilet seat cover? Ito. Diba kadalasan iniisip nyo, for example, kahit kasi ito may journals ng hospital contamination regarding sa pag-aaral nila kung paano nagiging nagda-transmit ito ng disease. 'Di ba minsan nasa isip niyo pag kayo ay nasa public urinal o public toilet, 'di ba? Minsan nilalagyan ng tissue, tapos kadalasan ito ang ginagawa mo. Paano ka ba mag-flush? Kasi 'yun ang kanilang kasi mga scientist ang nag-test niyan na ang ginawa nila kung may epekto ba ang pagpa-flush na nakabukas ang cover ng toilet, ano ang epekto niyan? Meron silang ginawang studies at research na patunay na nagkakakos nga ng contamination. So kung kadalasan ang ginagawa, karamihan, di ba? Yung nakaupo ka sa toilet, tapos kapag natapos mo na lahat ang gagawin mo dyan, sabay pindot sa may flusher. Eto ha, lalo na kapag yung ginagamit nyo o yung toilet nyo o yung bowl nyo ay pressurized. Okay? O kaya yung flush is sobrang lakas ng pressure. Okay. Meron din naman, hindi ito applicable doon sa mga, siyempre sa ating mga Pilipino, meron yung gumagawa, binubuhusan natin ng balde pag nagpa-flush. Itong tinutukoy ngayon at base sa pag-aaral nila, yung gumagamit ng flusher. Oh, yung ganyan, malakas yung tubig. Yun ang isang dahilan kung bakit nag-spread ng contamination. Paano nangyari yun? Kasi base sa pag-aaral nila, kapag ikaw nakaupo dyan at nag-flush ka, merong tinatawag na bioaerosols na hindi nakikita ng mata na pwedeng tumalsik yan sa air o sa atmosphere. At alam mo ba ang sabi nila, ang pinaka-advice, kadalasan ganito, 'di ba? Na yung toothbrush malapit lang diyan lang, malapit lang sa may lagayan ng ang advisable na layo dapat ng inyong pinaglalagyan ng toothbrush sa bowl ay mas malayo pa sa 1.5 meters. Tandaan niyo 'yan, nakalagay yan sa journal, 1.5 meters away sa bowl. Kahit yung pinagliliguan o yung bathroom dapat separate daw. Okay, so siyempre dun sa mga yan, may mga datong kailangan separate, di ba? Sa atin kasi kung malapit na lang yung pinagliluguan dito. Pero kahit naman siguro kung yung bowl nyo at may cover, may tamang gamit din yan. Baka ang akala nyo, sige nga, ano bang akala nyo sa cover na to? Kapag sinara nyo, para yung amoy hindi lalabas, para yung amoy hindi sa loob ng CR, hindi. Hindi lang yun ang purpose niyan. Ang tamang paggamit daw nitong, bagong-bago pa yan. Ang tamang paggamit daw nitong seat cover, bowl cover, ay, for example, ikaw na ay ginawa mo na kung anong dapat mong gawin. Okay? Tapos na yan. Bago ka mag-flush, kailangan mong isara muna saka mo ipa-flush para maiwasan yung mga microparticles na pwedeng tumalsik dyan sa bowl. Okay. Mataas yung percentage na nakaka-transmit siya ng disease. Okay. Nakita nga doon, napanood ko, na ginamitan nila ng UV. Totoo nga na nagsisaltalsikan ng maliliit na microparticles dyan galing sa bowl. Lalo na kapag yung tubig ay sobrang lakas pag nagpa-flush kayo.
O, so ngayon alam mo na ang tamang gamit ng seat cover sa bowl. Okay? So, napanood ko lang naman yun. Ngayon gusto ko lang i-disseminate kasi marami ang hindi nakakaalam. Baka, di ba sabi nila, yung kadalasan na pag, ah, bakit ako nagkaroon ng UTI, lalo na sa babae. Ah, baka siguro nung nag-CR ako dun sa ano. Possible. Kasi kapag yung babae, di ba, syempre umupo yan sa bowl, kadalasan, umupo dyan. Hindi mo naman alam kung ito ang malinis. Ang problema, kahit naman itong ito, di ba, ganyan yan. Kahit na malinis naman yung bowl mo, kung sa pag-flushing mo ay hindi rin tama, makakontaminate ka din. Okay? Gaya na sabi ko, siyempre nakaupo ka dyan, minsan nga, cellphone ka pa, tapos, nag-flush ka. Yun, yung microparticles na pwedeng tumalsik at pumunta dyan sa iyong, iyong kimonoy. Pwedeng tumalsik yan at pumunta doon na hindi mo alam kung anong klase ng bacteria o viruses na pwedeng dumapo dyan na galing dito sa bowl. Hindi mo naman alam, lalo na pag ikaw gumagamit, for example, ng public utility toilets o comfort room. So, ngayon, at alam mo na kung anong purpose ng seat cover, kailangan daw, pag natapos mo lahat yung iyong mga gawain dyan, nakapag ano ka na lahat dyan, bago ka mag-flush, pakisara po ang pinto. Sabay, flushing. Oo, marami ang hindi nakakaalam niyan. Ang akala lang nila, yung seat cover, para hindi mag-leak yung amoy, para hindi hindi sa ganun. Ang pinaka-purpose talaga ng seat cover ay para maiwasan ang pagtalsikan ng pwedeng maka-contaminate sa'yo na magbibigay ng sakit o disease sa'yo. Okay? So, ganun lang guys. Simple lang yan, pero marami ang hindi nakakaalam. O, so ngayon, alam mo na. Okay? So, ganun lang yun, ha? At saka yun yung sinasabi ko regarding sa paglalagay ng mga toothbrush, ganyan, kailangan malayo. Kahit napakalinis ng bowl mo, kung mali naman ang flushing mo, nag-i-spread ka pa rin ng organism sa atmosphere ng iyong bathroom. Okay? Sa inyong toilet. Okay? So guys, yun ang gusto ko lang i-ano sa inyo. So ito, ilalagay ko sa amin kasi bago pa. Okay? So meron pa yung mga ano. So guys, thank you for watching. So sa ngayon, alam mo na ko anong purpose ng iyong toilet seat cover. May purpose yan kung bakit nakalagay yan dyan. Hindi lang dahil sa para maano ang amoy. May talagang purpose yan. At yung purpose na yan ay yung sinabi ko ngayon. Base yan sa pag-aaral ng ating mga scientist. Scientist pa ang gumawa ng research dyan. Kasi karamihan, lalo na sa ospital, nagkakaroon ng contamination o spread ng disease na meron sa isa. For example, kung may epidemic ng isang disease, bakit kumalat? Dahil yan. Minsan, dahil dito. Okay? So guys, thank you for watching. Sana may natutunan ka ngayong araw nito. Okay? The Mice TV. Bye-bye!